Vlogmas Day 15 tayo ngayon. So, let's open the 15th box. Number 15. Ooh! Ay! Feeling ko siya Tolabiot. Feeling ko lang. Hindi ko sure. Kasi tignan nyo. Hahaha. Wait. Siya Tolabiot nga. Yes! Mascara! Meron ako nito, guys. So, hindi natin ito i-open. Pang-gift natin to. Wine Angle Mascara Lash Fixer. Nice! Good morning, guys! Ang haba ng buhok ko. Feel na feel ko. Naglagay ako ng hair extensions, guys. Kasi magfe-film ako ng haul mamaya. And hindi ko binasa yung buhok ko. And sabi ko, nipis na buhok ko. Tapos naisip ko bigla, may extensions pala ako. So, hinanap ko siya. Nakita ko siya naman agad-agad. Hindi naman siya nagpahanap ng bongga. So, yun. Nilagay ko siya, guys. Dito lang naman sa baba. Ito yung ginamit ko ng wedding namin na Dan. Yeah. Anyway, ayusin ko pa yun mamaya kasi hindi pa siya na-blend ng maayos. Kasi yung totoong buhok ko, hindi ko pa naman na curl. Tapos yung extensions ko kasi kulot. Pero coffee muna tayo. Off natin ngayon, mga kaibigan. Si Dan work siya. Kapal ng buhok. Kung ganito sana kakapal yung buhok ko, okay na ako eh. Merong nag-tag sa akin sa... hindi naman parang meron nakita ko yung tag ata yun. Or nag-message pa yun sa akin. May nag-tag sa akin sa Instagram na si Bello, gumagawa, parang meron siyang treatment na papakapal ng buhok daw. Sabi niya. Perfect to sa'yo, Reyes. Bello! Sponsor me. Charot. Joke lang. So, clip in to, guys, ha. Dalawa yung ginamit ko. Parang yung isa sa pinakamababa, 3 clips. Tapos yung isa sa medyo dito na part, 4 na clips. Kasi ang liit ng ulo ko, parang yung clip dito, pakita ko sa inyo, expose natin yung aking dito, yan, kita nyo ba? Kita nyo ba yan? Parang sobrang siya dito, sobrang close siya sa ear ko, kasi ang liit ng ulo ko. And hindi ko siya as in sobrang flinat, kasi kapag flinat ko siya ng bonggang-bongga, lalagpas na siya, guys, dito sa hairline. Lalagpas na siya dito kasi parang ang laki ng tignan ng ulo ko, pero maliit siya, uy. Coffee muna tayo, guys. Coffee is life. Kita niyo ba? Hindi naman obvious, diba? Obvious ba? Ewan ko, uy, hindi ko kasi makita. Okay lang naman, diba? Mas maganda nga tingnan, guys, sa ang nipis-nipis ng buho. Wala akong croissant. Naubos na. Meron ako ito, biskuit. Okay. Ito yung ulam natin. Ito yung ulamin ko mamaya. Ano pala to? Pork. Sa ano pa to, guys? Nung before pa kami umalis, nilagay ko to sa freezer. Tapos kagabi, dinefrost namin ni Dan para makain ko siya. Yung nagbukbang kami ni Love, nila Lyra, ito yun. So, natin siya, guys. Hindi bulgogi. Barbecue sauce yung gagamitin natin. Yung bulgogi, masarap siya sa beef. Pero kasi ito pork, mas masarap barbecue na sauce. Ito, quick and easy barbecue marinade. So, ilalagay ko lang siya, guys. Tapos hintayin natin siya. Sayang. Ano ba yan? Palpak talaga tong babaeng to. Wait guys. Guys, I got this in the mail today. Ano siya? 10 shades ng Another Me, the first gel eyeliner. Iba-ibang kulay, guys. Tingnan nyo, ang dami. Gusto ko mag-try ng isa. Basta gusto ko siya i-try. Ito siguro soft brown. Try ko siya ngayon. Makeup na tayo, guys, para makapag-film na tayo. Ililive ko yung link ng product if interesado kayo. Link ng shop ko, ililive ko din below.
Okay guys, itry natin yung Mersey na gel liner. Meron na ako mga nababasa sa Instagram kasi fineature ko to sa Instagram story ko na maganda daw to. Hindi ko pa siya na-try. So, I'm gonna use the Dutch Brown. Nag-ano lang ako guys, what do you call that? Ito, primer, Angel Veil NYX primer. And, lagay ko siya sa aking mata. Ang tagal ko lang hindi. Ay! Ano ba to? Fail talaga tong araw na to. Sobrang pigmented. Bongga. Gagawin ko siyang eyeshadow eh. Tapos i-blend ko siya. Tingnan natin kung madali lang siya i-blend. Uy guys, hindi siya madaling nabiblend. Siguro eyeliner lang to. Hindi pa to pwede eyeshadow. Huwag niyo akong gayahin. Hindi ko alam. So, pasensya naman. Wait. Gamitin ko siya as eyeliner. In fairness, hindi na siya natatanggal. Wait ha. I was thinking kasi, i-blend ko siya, tas parang ano ba, like very simple na smoky eye, yun na. Pero hindi siya para ganun. So, wag niyo akong gayahin. Tanggalin ko lang to guys. Nilagay ko siya dito, sa kabila. Dito wala pa, pero tinanggal ko yung kanina. Very pigmented niya guys. And ang dali lang niya i-apply. So, nandyan na siya sa upper, nag-tightline lang ako ba? Diyan. In fairness sa kanya. Okay, tapusin ko lang yung mukha ko guys, tapos mag-film na tayo ng haul. Kasi parang may bigla ang lakad na naman. Tapos na tayo mag-haul guys. Ligpit-ligpit. Ang gulo dito guys. Ito hindi ko pa ito maano ngayon. Unahin ko muna to. Itong box, na-haul ko sila para to kay Lyra, kay Kat, at saka kay Love. I-ano ko lang siya, i-wrap ko lang siya. Tapos bigay natin sa kanila. Update pala sa aking eyeliner. Okay na okay pa din siya guys. Hindi siya nagsasmudge. Inano ko siya dito Tignan nyo. Ito lahat yung yung swatches. And hindi talaga siya nag-ano guys. Yung problema lang is yung iba, hindi naman lahat. Yung iba, sira yung parang yung pinaka-lapis niya ba? Sira. Kasi parang napuputol yung ito example ito. Ay, wag na natin sirain. Pero, basta may putol siya. So, minsan yung iba, kapag inopen mo, lumalabas yung parang pinakalapis niya. Ano ba tawag dyan? Uy, pinakakulay niya ba? Ayan na sila, guys. Nirap ko. Itong mga to, galing to sa Bath and Body Works nung nag-shopping kami doon. Ganito yung itsura niya ay. Yan. Pero yung ribbon niya, may nakalagay kasi Bath and Body Works. Yung ginamit ko is yung akin na lang na ribbon. Tapos ito yung kay Kat. Laki kasi. So, inano ko na lang. Parang ginanyan ko na lang siya. Ito kay Love. Ito kay Lyra. Cute! Pwede na talaga ako magtrabaho sa gift wrapping section. Diba? Gustong-gusto ko siya gawin. Gutom na ako guys. So, lutuin na natin yung minarinate natin kanina. Tama lang to, isang kainan lang. Mamayang gabi magluluto ako. Hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko, pero pinatho ko na yung aking pork. Yan, frozen eh. Pero ito muna. See, napadami talaga yung barbecue sauce do. Pero sana sobrang sarap ka kasi ang dami mong barbecue sauce. Meron pa akong rice from kagabi. Mas masarap to kapag barbecue guys. Yung talaga ba, yung i-grill talaga siya. Kaya lang, ang hirap na mag-setup eh. Ito na lang. Pa-fry na lang natin siya. Masarap din naman to eh. Dami ito tignan, pero mamaya, konti na lang nito. (6:20) na ng gabi guys. Si Dan kakarating lang. Kanina pa ako dito guys. Nag-edit ako ng video and now I'm checking flights. Kasi uuwi ako na Pilipinas! Uuwi ako, guys. Uuwi ako. Yes, uuwi ako. Hindi pa siya nag-sink in, pero once na-book na lahat, and na-figure out ko na yung flight ko, at saka yung flight ng sasama, then, okay na. Kailangan ko lang siyang basta, yung ma-line up ng maayos. That's why I'm like spending a lot of time like checking every airline. Pero yeah, uuwi ako guys. I'm so excited. Kung iisipin mo talaga siya, malapit na siya. Sa March na ako uuwi. So, yes. Timing siya kasi birthday ng lahat.
like, birthday ng 3 kapatid ko. Actually, nilang 4. Birthday ng lahat ng kapatid ko, tapos birthday din ni mama sa March. So, yun, uuwi ako. And, yeah! Sana ma-figure out ko na tong flight. Kasi meron ako nagustuhan, kaya lang 10 hours layover sa Hong Kong. Sobrang haba naman ng layover, guys. So, yeah, magpapatulong ako kay Dan. Magpapatulong talaga kay Dan. Pero this is so exciting. Nakatapos ako mag-edit ng video. Ngayong araw na to, natapos ko ma-edit 3. Hindi siya, as in, tapos na tapos. Kasi merong mga, kailangan i-finalize. Sure, may mga ganun. Yung ano kasi, yung, nagsasubtitle ako para kay Dan, 'di ba? Yung iba minsan na hindi ko maintindihan. Pero may iba na kahit na alam ko, naintindihan ko naman nung day na yun. Kasi nga, kapag kami nag-uusap, parang naiintindihan ko siya. Kasi, paano naman ako mag-response kung hindi ko naiintindihan, 'di ba? So, naiintindihan ko siya. Kaya lang kapag nag-edit na ako, parang, ano yung sinabi niya? Tapos, hindi ko malagay sa subtitle kasi hindi ko maintindihan. So, kailangan ko hintayin si Dan. Tanungin siya kung ano yung sinabi niya, guys. Para matapos yung edit, nakakaya naman tawagan siya kanina para lang tanungin anong sinabi mo dito. Minsan, hindi niya din maintindihan, guys. Kapag na-edit ako, tas sasabihin ko, anong sinabi mo dito? Hindi niya din maintindihan yung sarili niya. Meron talaga siyang sinabi dun sa isang video na hindi ko talaga maintindihan kung ano. Parang, I get the idea, pero hindi ko alam kung ano yung word na sinabi niya. Actually, 2 vlogs na stuck ako kasi merong sa 2 vlogs na yun, meron siyang sinabi na hindi ko talaga maintindihan. Wait, ito yun eh. Yung, pakita ko sa inyo I'm pretty sure, kita nyo na to, pero, ito guys, pakita ko sa inyo Alam ko, parang gets ko yung sinabi niya eh. Parang, don't eat the bread yet kasi mabubusog ka. Pero hindi ko gets kung ano yung specific words na ginamit niya. Pakinggan nyo Don't eat the bread yet because your food's set up on bread. Because you feel set up. I know. Don't eat the bread yet because your food's set up on bread. You food stuff up. Hindi ko talaga. Parang mabubusog ka sa bread pero hindi ko alam kung ano yung words na ginamit niya. Don't eat the bread yet because your food's set up on bread. Ano daw? Ano daw yung tanongin natin niya? Hi, babe! Hello, my love! Shall we? I'm editing and I can't figure out what you said. Oh, well. I want you to hear it. There's 2 vlogs that I'm stuck with because I can't finish it. I'm doing the subtitles. It's really cold in here, isn't it? The house is cold. No, I'm hot. Hot? I'm hot. I'm cold. Oh. Do you wanna go to the shops? Do you want to shops, dear? So, baluto muna tayo. Nakalimutan ko yung oras. Uy, malapit na pala mag-7. Hindi mo kasi mapapansin na gabi na kasi sobrang liwanag pa. Dahil summer na. So, magsi-7 na guys. 6:20 dumating si Dan, diba? I'm cooking pork yan. Nilagyan ko ng soy sauce. Tapos nalagyan ko siya ng cabbage. Wala kasing laman yung fridge namin. Uubusin kasi namin lahat ng nandito, yung lahat ng nasa freezer. So, wala talaga siyang laman, guys. Yung laman lang niya, spinach, yung binili ko nung pagbalik namin. Tapos, may mga pagkain ako dito sa sa freezer na kailangan ko ubusin before kami malakihang grocery shopping. So, sa Sabado ako mag-grocery shopping. Pero, meron ako nito, Ito, pork belly bites, muscles. So, yeah. Ano na ba tayo ngayon? Tuesday. So, Wednesday, Thursday, Friday. 3 nights lang naman yung kailangan kong lutuan. Tapos, meron pa din ako nito, longganisa. Meron pa kami niyan. So, ang dami pang kailangan ubusin. Takoyaki, ang tagal na niyan dyan. Hindi ko yung nakakain. Ito, parata. Wait, ano pa ba? Itong sarap nito. Tapos yung fries, yes. Tapos meron pa kaming lobster na hindi ko pa na luluto. Maya ka sa akin. Sobrang dali lang nito, guys. Naglagay lang ako ng onion, tapos nilagay ko yung pork, tapos naglagay ako ng soy sauce, and then konting brown sugar, and then sobrang konting tubig din, tapos pwede ko na to ilagay, kasi luto na yan. Lagay na natin to.
And yan lang. Walang masyadong arte. Kung ano lang nasa fridge. Yung lutuin. Wala nga masyadong sagoy. Wala nga kamatis. Yan. Tapos mag-ano na yan. Magsusoften na yan. And yan na. Pinaglutuan tayo ni Mister ng rice. Salamat po. Solve na guys. Na-save ko na siya. Yung sabi pala niya dun. Wait. Hindi yan yun. Asan ba yung nagka-problema tayo kanina? Sabi niya pala, don't eat the bread yet because you fill yourself up on bread. Diba? Kanina it didn't make sense. Why are you laughing? Because you're mine. You mean. Gabi na guys, siguro mga malapit na mag-9. And yung eyeliner natin guys, in fairness, nandito pa din siya. Oh, hindi siya nag-smudge. Naglagay din ako kanina ng pearl, basta yung may pearl na shade, nilagay ko dito. Meron pa ba siya? Yung ano siya, medyo pearly yung shade niya. Meron pa siya, diba? Hindi ko makita ng maayos. Yung lighting kasi yellow eh. Ganda! In fairness, ilalagay ko yung link nun below kung interesado kayo guys. Pero tanggalin natin yung ating goodbye hair. Tanggalin natin siya. In fairness, sa makeup ko nga, nagstay siya. Wala akong foundation eh. Ano ba to? Wala akong foundation. Nag-ano lang ako, drunk blush. Yung paborito ko na ano, Etude House na Dear Darling Tint. Tapos, kinaveran ko siya ng powder blush na 3CE ata yun. Ang ganda din nun. Yung nabili ko din sa Yes Style. Anyway, yun na yung vlog guys. Salamat for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Then after, goodbye. Good night.